Hi, we are now here at the Church of Kordero sa Diyos, Our Lady of nagawa sa Assumption. mga kalangitan sa This is the inside of the church. Beautiful. Kuni siya ang mouth sa Mama Mary's well. Kini siya nga well tabay. Ligid ni siya mahutdan o fresh water. San pa o huwaw o san pag nag-El Nino. Dili gina siya mahutdan o fresh water. Mo sa nag-provide sa Ginoo para sa katawan sa Dauis. Indot ka na siyang gift.
likod sa Dauis Church. May mo sa siya ang mag standby ang upang mga tao. Dalag pagkaon, mag-picnic. Kalimot kong sa church, siya ang talanawon. Pakitaan from here, ang view sa Tagbilaran City. Pakitaan mo ang maglabay-labay ng mga baruto, mga pamplos. And from the distance, pakitaan mo ang another bridge, ang Takong Causeway Bridge. Pwede sila ang pagligo-ligo.